Hi! So ayun no, mga papi no. So andito pala kami sa May Gonzaga no. So bali sinamahan ko si Allen, magbabayad siya ng kuryente kasi naputulan sila no. So ayun. Total nandito naman na tayo. Kaya ano bang gagawin natin? E di mag-e-explore na lang tayo no. Explore yo. Suluhin mo yan! So ayun, bali magcha-challenge pala kami no. Can't say no challenge. Yan, can't say no challenge. So bali yung rules nito no, magpapa-challenge ako sa kanya, tapos vice versa, magpapa-challenge din sa akin. Down? Pero bawal tumanggi no. No. Ayun ano. So bali ang magcha-challenge mo sa kanya, pumunta siya sa public, sa maraming tao, tapos sisigaw siya ng "Shit! Guwapo ako!" Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Gago! Yun yung unang challenge ko sa kanya. So ikaw, ano bang gusto mong ipa-challenge sa akin? Ano bang gusto mong ipa-challenge sa akin? Bale to, matagal ko nang gustong pa-challenge to ito. Ang gagawin mo, umanap ka ng babae. Ha? Tapos mag-iusap ka na magpa-picture sa kanya ng 3 beses. 3 beses? Ah, basic yan. Pero ang post mo dapat pang bakla. Ang pagla? Siyempre. No to challenge. My goodness, mahirap yun mga papi no. So kaya ano gagawin natin? Tara! Let's do it. Oh shit, makita. Nagwabag talaga! Woo! Nagwabag talaga! Ate, pwede pa-picture? Pang profile ko lang kumati Facebook. Sige. Win, bale talo lang post. Okay, 1, 2, 3. Okay, jawabin niya te. Ginagawa mo! 1, 2, 3. Okay, last. 1, 2, 3. Okay, thank you. Wow! Nagpintas na talaga! Shit! Gago! Okay, te, thank you.
pala kami ng Santa Ana. So naging successful naman yung Can Say No challenge natin. Saka medyo prank na din, no? See you again. Yan, sasayawin natin yan na pero may twist. Okay, abangan nyo ha. Tara! And I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know. Will we live forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, oh I just gotta know. Will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta. So ayun ano, so andito pala tayo sa may Bawa Bridge, yan 360, yan, nakikita nyo yan mga sasakyan dyan. So andito pala tayo para sa mga nag-request pala no ng See You Again Dance Challenge. My goodness, ginagawa nyo kaming mga baliw. Ano ba yung mga request nyo? See You Again Dance Challenge na yan. Basic yan, no? Lamagban sa aming kalooban, ano? Para sa inyo gagawin namin. So, tara. Sasayaw tayo ng See You Again Dance Challenge with a twist. Okay? Peace yo. Without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. So I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. It was at this moment that he knew. He fucked up. Gago! Without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. So I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Nasaan ba yung tubo? Uy, It's been a long way without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Damn, who knows all the things we flew, good things we've been through. so ayun ano. Naging successful naman yung kan natin, yung It's Really Hurts challenge, no? It really hurts. So hindi ko na ikakat to kasi pangpahaba ng video to kasi mas maraming ads yung ilalagay natin. Ano ka nasisira, ulo? See You Again Dance Challenge with a twist. Ayun ano. So medyo nababastos na yung pagkatao namin. Sakang init dito, no? Pinagpapawisan kami. Alam nyo yung panahon dito, parang kami lang. Sobrang hot. So ayun, no? Kung gusto nyo yung ganyung videos, mga kaibigan, no? Kung gusto nyo yung swertein ngayong Pasko, sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe and click the notification bell. Dahil kung hindi, mamalasin kayo sa 2021.